Yun na, oh. Wala talaga. Yun. Ay. Okay, pressure, sir, pressure. Bola natin? Nila pa rin. Nila. Ano nangyari sa'yo dyan? Masakit ng mga muscles mo? Alak. What's up, what's up? Masakit ng mga muscles mo? Alak. Naglaro kami sa kanila. Sige, sige. Tingin mo. Yan. Nice, Mark. Ilang araw na kulang pulog mo? Ha? Ilang araw na kulang pulog mo? Tapos puro alak pa, no? May pasok bukas, ano? Yan. One more. Hoy! Upward mo! Upward press lang. Press to upward. Yo, Mark. Grabe talaga. Oh, James. Grabe, steal, points, rebound. Quadruple-double sa tato yan eh. Sa kanya nga lahat ng stats eh. Gijek, baka mo.